Hi mga moms! Good afternoon, good morning, good evening sa inyong lahat. So now, may dumating na naman po tayong gastos. So meron na naman ako dumating na mga gastos mga moms, and sana i-click nyo sa yellow basket na kung interesado kayo kasi ang ganda at ang mura sana ng mga ito kasi mag-unboxing na ako ng aking mga gastos. So, unboxing my gastos. So, this past few weeks. So, hindi naman dahil stress ako. It's just, minsan gusto ko lang din namang ngumiti ng kaunti. Pero, pag dumating na sila, mangingiwi ka. Mangingiwi ka dahil sa gastos. Kung ano-ano na hinapindot mo. So, nandiyan na ang aking mga Shopee, So, makikita nyo naman yun dyan. So, you can take your order dyan sa baba. Ha? Yung mga link. So, isa-isayin na natin. Ay! Naku po! Actually, ito mga to ay umabot mo ng halos 3,000. Actually, siya? 3,070 isa. So, ayan na. Dumating na siya. Yung mga, as you can see, di ba? Ay! Isa-isayin na natin. Ito. Ano to? Partner. Ito, solo. So, mostly partner talaga siya, mga makikita nyo susuotin ito. So, ang dami ko na naman po mga pinagbibili, mga moms. Ay, kaya naman ipapakita ko rin sa inyo at gagamitin natin dito sa ating vlog na sa ganon makabawi. So, this is the high waist pants. L pants. Medyo mahaba siya sa akin and malaki siya sa akin. So, ginagawa ko yung mga malalaking size. Kunyari, sila ko. Ginawa ko siya double XL or triple XL. So, pwede naman kasi ma-adjust. Kesa naman bigla akong mabitin o maligtan. So, ipapakita ko sa inyo yung itsura ng ating mga pants. Actually, ito pa lang ito mga moms, wala pa yung ano. Kusog ko na onte. Para kita nyo hanggang sa baba. Ayan. Tsaka ang kagandahan nito, yung likod, ayun garterize. Kaya ma-adjust talaga siya. Parang ang laki ng puso ko dito dahil sa dami. Yan. Diba, mga moms? Tapos yung laylayan niya is ganito siya. Ano ba? Malapat siya sa ilalim. So, nauuso na siya ulit. This is very comfy. Maganda siya. I think hindi ko na babawasan yung lapad niya, yung haba na lang. Para medyo sakto lang siya sa Next natin yung ating mga terno. So dahil nahirapan tayo nito, magbibis muna ako bago ko ipakita sa inyo ang kabuuan ng ating mga damit. So ito yung terno na jeans. Pakita ko sa inyo. So eto naman na yung isa pa. Sa mga chubby na kagaya ko, kagaya namin, ang cute din ito. Mukha siyang palda, kung titignan mo, pero pants. This is the pants. Maganda ba mga moms? Malambot siya ano lang siya, parang jeans lang yung klase ng style niya, pero hindi siya makapal o matigas. It's very comfy. Diba? Kitang style. Tcharan! So, I think pabawasan ko rin yung ilalim. Medyo bakat yung aking alaga. Diba? Ang cute. So, tingnan natin yung susunod na pang ibaba. Pakita ko sa inyo. Yan! Ito naman yung isang pants. So, hindi siya turn na naka-separate ito. So, high waist ito for sure kasi gawa po ng design na button.
Malambot din siya eh. Mabilis makagalaw. Ewan ko ba, kapag naano ko, pindot ako ng pindot. Lalo na pag nagustuhan ko yung itsura o yung model. Eh, hindi naman kami magkasing katawan, pero anyway, I love it. So, testing nga natin itong yellow muna. Mustard. Yan! This is, ano naman, double XL size. So, very confident siya and manipis yung, hindi naman sobrang nipis, pero alam mo yung kung pupunta kayo ng mall or sa beach or sa mga gatherings, I think pwede rin na to. Kasi ang ganda po nung style, may buttons pa sa gilid. You like it? Love it! Ah, di ba? What do you think, Mang Mom? Ano ba nito? Sakto lang din yung ano ko. Pero hindi pababawasan ko lang din. Kasi medyo nakasayad na siya sa lupa. So, okay lang yung sobra-sobra kaysa naman maliit sa'yo. Diba? So, at least ito, okay siya. Ang size nito is 2XL. Paalala lang mga moms na sa mga babae, mas malapad yung ganito ko. Pero mas may umpok kayo. Gets niyo? Kapag lalaki kasi medyo mas malapad yung ganito ba? Diba may mga ganun eh, malapad yung fast line. Oh. Sada tayo na. Diba na? Tsaka malamig sa mata. Na presko siya gamitin. Sada ya punto isa tong mga buksan ni. Sada ya. Yung sleeveless, Oh, yung wala yang sa bana. yung maong. Oh, isa. Sada. Try naman natin itong orange. Yan. Ah! Isa naman ako malaking pongkan ngayon mga moms. Pero ang ganda na, ang lamig sa mata. Lalo na ngayon mainit. Kung mainit ang panahon, never wear dark, black. Kasi mas lalong ina-absorb yung init ng katawan natin. Yung mga dark colors. So, ito. Ah, diba? Ang cute. Tapos yung sleeves niya. Ganyan po yung cut. Or para kung ano sa hospital. Para kung nursing aid. Ang cute po, diba? I'll show you siya mahaba. Ito ba kuwasa ko sa paa. Pero overall, it's okay. Maganda naman, di ba mga moms? Oh. Ano bang hinihintay ninyo? Alang naman ako lang. Quick na yellow basket. Sige na. May discount dyan. Oo, sige na. Mamili na lang kayo dyan. Awag dyan. Damay-damay na to! Ay, may bumibili. Yes, ma'am! Diba? Nagbibenta kami ng ulam at the same time mag-online selling ako sa inyo. Kasi yung iba sa inyo nagtatanong saan nyo nabili. Saan mo nagbili, ma'am, yung dress mo, yung damit mo, and everything. So, if you're interested, guys, you can click the yellow basket. Diba? Maganda na! Change na ako ulit. Oh, di ba? Pwede ka rin ganun change outfit na lang para mabili. Thank you so much for watching mga moms. So if you like this video and if you like to do shopping, lalo na kung may budget, go na. Click mo na yung yellow basket. Okay?